Hello everyone! Welcome back to my channel. It's me, Maria. So, it's been a while guys. So, yung last unboxing ko was the Chanel perfume. And for today's video, i-unbox ko naman yung gift ko sa self ko na perfume. Okay, basically pumunta ako actually I'm here at Singapore right now. I'm currently working here and sabi ko sa self ko this year, if given a chance every month, gusto ko magkaroon ng perfume collection from January to December if mabigyan ng chance. Makakabili pa ako. So for now, we're going to do the unboxing of, tulungan nyo ako guys. What do you think? Okay, I'll show you na. So, there you go. I have, suke, what do you call that? Dun sa Lucky Plaza, Singapore, and she recommended this to me kasi parang akong bumibili ng bulgari na tester lang. May tester din kasi ito. But for now, I have decided to get this gift set kasi she mentioned about the small bottle. Like, these two consist of, 65 ml and 15 ml. So, parang may sampler ka, pwede mo magamit o mailagay sa bag mo kasi maliit lang. So, hindi ko pa alam ang itsura nito. So, sabay-sabay natin siyang buksan. Tulungan tayo, guys. Ano ba yung pinaikot-ikot ko? So, originally, yung price niya nasa $145 or around 5,000 to 6,000 pesos sa Philippines. Pero, binigay niya lang sa akin ng offer and discounted for $78, which is around siguro mga 2,400 or 2,600 pesos. So, this one, we call this the BVLGARI OMNIA AMETHYSTE. OMNIA AMETHYSTE is only favorite scent ko. Sometimes yung body mo, yung nag-a-adapt ng smell na babagay sa'yo. Pinabagayan kasi yung perfume eh. So, every time I use this perfume, sobrang, ewan ko, ang bango-bango niya sa akin and nagugustuhan din ng mga friends ko or na iba. Tapos sabi, bango ganun. Sobrang bango. Try nyo din guys. Try nyo rin siya. So, this one is made in Italy ba to or France? Hold on. So, this is made in Italy. Hindi siguro kita or kita ba. Made in Italy siya. So, now let's do the unboxing of this Eau de perfume. May Eau de Toilette, may Eau de perfume, pero research muna natin ang difference. I think, yung pagkapit niya or yung oil. Okay, now, let's do the unboxing of this. Kita ba ako dyan? Hindi ako sa feeling ko, hindi ako kita eh. And guys, lapitan natin. Hey, thank you sa pagsama sa pag-unbox ko nitong birthday present. One of my birthday present and favorite perfume. Ang sure niya sa loob. Hey! You know. So, yun! Ang cute! Diba? Ang cute! Yan! Ganda! Yan guys. Tingnan natin din yung isa. OMG! Super cute! Ngayon, ang pag-aaralan ko kung paano siya nire-refill kung sakali yung small one. Possible kayo ma-refill to. Alam nyo ba guys? Sabihin nyo na lang. Comment below. Pag may alam kayo tungkol this perfume, let me know. So, ayan, mapag-aralan natin. Ang elegant, diba? Ang super cute niya. And the best thing about this, super bango niya. And if you're buying original perfume, naglalast talaga siya. Tagal kumakapit sa damit nyo. So, usually, pag nagsispray ako either sa wrist, then sa neck, dito, yan.
Sabi nila maganda rin daw sa knees or somewhere. Madaling yung para kalat siya sa katawan mo. So, look guys. Ganda, diba? Yan. Yan ako sa background. And this is the small one. Super cute yung small one. Pwede nga siya sa bag. Super cute! So, that's all. Iingatan ko lang siya ng pag-ikot-ikot. Baka mahulog. Alright. Try nyo guys, pang gift nyo rin or present sa mom nyo, sa tita nyo, sa friends nyo, sa siblings nyo. Ladies will surely love this. Alright? Share ko lang sa inyo guys. I hope you like this video. Please do like, subscribe, and press the notification bell button for more updates, for more videos. Thank you for watching. Bye! Until next time! Happy birthday to me! There you go.